What is up mga to? Welcome to my channel. This is Karo Motovlogs, no? So for today's vlog, no, marami nagtatanong kung ano yung gamit kong camera, kung ano yung gamit kong action cam, no. Sinasabi ko naman sa mga previous vlog ko talaga na naka GoPro Hero 4 Silver na tayo, no. So marami pa rin kasi nagre-request na gawan ko daw ng video kung saan daw ako nakabili, kung paano ako nakabili, at kung okay daw pa talaga ang GoPro Hero 4 Silver, no. So bago ang lahat, no, sabihin ko sa inyo, yung GoPro Hero 4 Silver ko is second hand. So binili ko siya ng second hand. Hindi siya brand new dahil masyadong mahal ang brand new, no. Kaya eto muna yung mga kasama niya sa package nung binili ko siya. So eto yung kasama ng mga na order na bili natin sa GoPro, no. Unahin natin tong mga accessories niya. So hindi TV box tong laman nito. Meron siyang kasama nung yung sa anti-fog na nilalagay din sa waterproof case. Yan, para hindi mag-fog yung lens mo. Then mamaya na tong smart rin na to. Meron siyang kasamang head mount, no. Head mount, kasama to doon sa package na nabili natin. Then meron ding chest mount, kasama rin to, no. Wala tayong extra bayad dyan. Then meron tayong tripod, pero pangit na siya, so hindi na siya ganun kaganda, pero kasama pa rin. Tapos itong mga mounts, yan, kasama lahat yan. So ito, no, sa chest mount, pwede natin siyang gamitin sa Akaso V50X tsaka sa Dragon Touch Vision 4 kasi maliit yung sakop ng angle niya, no. So kapag ka nasa chest yung camera, mas maganda yung kuha niya, unlike nang nasa helmet mount, no, kasi parang float, parang nakalutang yung kuha. Pag dito medyo kita yung motor, no, kaya okay din to para sa iba nating camera. Then itong head mount, maganda to pag na tayo, no, pag naghirap tayo, pag nakabike na lang tayo, no. Pwede natin gamitin to, pero tingin ko hindi naman mangyayari yun, no, na magbabike na lang ako. Motovlog na yung channel ko, eh. Tulad nung sabi ko kanina, no, hindi kasama tong box sa nabili ko, no. Package na siya, talagang lahat na. At bukod sa box, kasama rin tong mga to, mga mounts na to. Yan, kasama lahat yan. Wala akong binayaran extra dyan. Itong likod ng case, kasama yan. Ito yung natatouch, then ito waterproof case, so walang butas. Kasi yung kasama nung pinaka GoPro natin, so makita nyo tanggal yan, no. Tanggal kasi may ginagawa ka, nag-experiment ako. So yung kasama kasi nitong GoPro, butas yung likod. So yan, no, may butas yan. Kaya hindi siya waterproof talaga. Sara muna natin to. Pinag-experimento ko kasi to, kaya tanggal yan. Then hindi lang isa yung kasama niyang case, so dalawa. Kaso yung isang case may sira siya. What? Yan, meron siyang crack. So pinaraanan na lang nung may-ari dati, no. So bago naman sa amin binenta ni sir, sinabi niya sa akin na ito, may issue yan. Pero ang maganda kasi dito, yung lens niya is walang gasgas. Unlike nitong sa isang lens na parang may bilog-bilog siya. Yan, na nakikita sa screen. Kaya ang project ko is pagpapalitin ko sila. Hindi ko pa lang natatanggal tong isa, no. So ang kasama naman nitong isang case na to is puro mounts din tsaka adhesive. Isang katutok na adhesive, no. O adhesive yan, iba-ibang shape. So meron din kasamang ganito, yung parang sa Dragon Touch ko, no. Tsaka sa Akaso, yung naiikot 360 degree rotating mount. Then sa wrist, no, dito kasama din siya. At ulit ang katutok na kung ano-anong mounts din, kasama lahat yan. And syempre yung mismong GoPro. So initial thoughts ko talaga dito nung unang nahawakan ko siya, mabigat siya kumpara sa Akaso V50X tsaka sa Dragon Touch Vision 4. So matagal na itong ginawa ng GoPro, itong Hero 4 Silver, way back 2015 pa ata. Pero masasabi ko na para sa panahon na yon, na ganito yung quality, ang ganda, maganda siya. Hindi siya pipitsuging cam kasi yung V50X ko at yung Dragon Touch, sobrang gaan nun, eh, maano mo na cheap. At isa pa, kasama rin tong SD card. Ayan, kasama rin to sa nabili ko sa GoPro. So 64GB yan, no. Pero pinalitan ko na lang kasi yung kasama talaga dito sa Hero 4 Silver ko is 32GB lang. Pero kahit na, diba, may kasama pa rin siya. So maigi na yung meron kaysa wala. Tapos kung mapapansin nyo, meron ditong crack. Yan. Ako na yung nakasira niyan, no. What the fuck? Kasi pinilit kong ipasok dun sa
lagayan ng V50X. Nung hilahin ko na siya, sumabit, kaya yan natanggal. So, napaka-premium quality nitong Hero 4 Silver, no? Makikita nyo, ganda. Ganda talaga. Then, meron siyang screen. Okay, Hero 4 Silver nga, diba? Meron siyang screen, tapos, yun lang naman talaga. Simple lang siya. Kamukha siya ng Dragon Touch Vision 4, pero mas manipis, tapos mas premium looking talaga siya. Ito yung bag, no? Makapansin nyo, SJ cam siya. Hard shell din siya, no? Semi-hard shell siya. Kaya protected pa rin yung camera. At ang kagandahan talaga is kasama rin siya, no? Nasa plastic lang kasi ito nung kinuha ko. Pero yung camera nandito sa bag. So, hindi ko rin binili itong camera kasama sa package. So, nabili ko siya sa halagang 6,000 pesos, no? Meron siyang kasamang GoPro Hero 4 dual battery charger, no? Pero binenta ko yon worth 1,500. Then, bumili ako ng ito, itong tatak na to. Hindi ko alam kung anong basa dyan, pero narinig ko sa YouTube, Symmetry yung basa nila. Yung mga nagre-review ng battery ng GoPro, Symmetry yung basa nila. Nabili ko to sa halagang 850 pesos. So, 1,500 ko nabenta yung dalawang battery at Hero 4 charger. Pinalit ko dito sa Symmetry na tatlo yung battery. Tapos, tatlo rin yung slot ng pagsasaksakan mo. So, para sa akin, bawing-bawi na yun, no? Ang ganda na nun. Kasi, no? Tapos yung milliamp niya is mas malaki. 1,290 milliamp to, Symmetry. Tatlo yung battery niya, no? May kasamang HDMI cord, syempre. HDMI, all USB cable na cord, no? Yan, pasok na pasok yan. Then, yun, yung manual. So, isipin nyo, 6,000 na less natin ng 1,500. Tapos bumili tayo ng tig 850. Di halos 5,000 na lang yung pagkakabili natin dito sa GoPro Hero 4 Silver na package natin, no? Kaya goods na goods tong GoPro Hero 4 Silver dahil meron siyang wide angle views. Pakita ko sa inyo. So ito, makita nyo, full charge yan. 3 hours yung kaya nyong i-record ng memory card. Kasi yung battery niya is hanggang 2 hours lang. So tested ko na yan. Then, makikita nyo yung settings ko is 1080p Super View. So, tas 60 frames per second. So, napakaganda kasi ng GoPro dahil meron siyang Super View. Yun talaga ang kailangan natin sa channel natin kasi motovlogging tayo. Ayun, no, may mga previous vlog pa pala ako dito. Makikita nyo. Sobrang wide niya, no? Ang ganda ng kuha niyan. Ano? Makikita nyo. Then, yun lang naman talaga yung special dito sa GoPro. Yun lang talaga yung habol ko sa kanya, no? Yung Super View niya. Sa kadahilan ng yun ang kailangan ko sa channel ko dahil hindi makita yung handlebars ko, no? At hindi makita masyado yung nasa gilid. So, GoPro Hero 4 Silver, Symmetry na tatlo battery, isang katutak na kung ano-anong mount, isang katutak na ito, head mount, chest mount, then dalawang case, kung ano-anong screw, meron pang aux na male to male cable, no? Tapos merong SJ cam na bag. So, kasama lahat yan sa nabili ko, halagang 6,000 pesos. Nabenta pa natin yung Hero 4 na dual charger na worth 1,500. Halos 5,500 na lang lahat-lahat to. So, ganyan ang bentahan ngayon ng GoPro Hero 4 Silver dahil maraming naghahanap ng gantong camera kasi nga marami nagmo-motovlog ngayon. Kung wala ka naman pambili, okay lang yan kung anong camera mo. Yung ibang motovlogger, cellphone lang ang gamit. Ako kasi pinag-ipunan ko to kaya nagkaroon ako nito. So, kung maliit na channel ka pa lang, kahit hindi ka naka-GoPro, hindi naman record na pag-vlogger ka, GoPro agad yung gamit mo, diba? Kaya, kung ano man meron ka ngayon, yun yung gamitin mo. Ako kasi, nakaluwag-luwag lang ako, kaya medyo nagkaroon tayo ng magandang unit na kailangan natin, no? Kasi hindi naman tayo bibili kung hindi natin kailangan. So, yun lang naman, ano? So, ito yung lahat ng kasama sa nabili yung GoPro. Shoutout kay Sir na naka-meet up ko sa Imus District, no? Sa kanya ko nabili to. Search nyo lang sa marketplace, GoPro Hero 4 Silver, no? Makikita nyo ang dami niyan. Nagpa-price range siya ng 6,000 to 7,000 pesos. Nagtaas talaga kasi dati ang price range niyan is 5,000 pesos lang. Ngayon, tumaas ulit dahil nga sobrang in demand niya, no? Ang daming gusto bumili dahil ang daming gusto mag-vlog. So, maraming salamat. So, yun, no? Nakita nyo lahat ng kasama sa package, no? At masasabi ko na sulit din naman, no? Pero ang ginawa ko nga dun sa dual battery charger ba, basta yun, ginawa ko is binenta ko siya, no, worth 1,500. Then ang ginawa ko, bumili ko nung Symmetry ba yung basa doon, basta yun.
na tatlo yung charger, tatlo ba charger? Basta tatlo yung slot niya sa charger, no? Tapos tatlo yung battery niya. So ang ginawa ko is binenta ko yung ano, no? Nabili ko lang yon ng sa halagang 850 pesos, no? Kaya bawing-bawi pa ako. In total, halos 5,500 ko lang nabili yung GoPro Hero 4 Silver ko. Kasama lahat ng package na yun, mga tol. Nakita nyo ba lahat ng kasama? May libre pang memory card, no? SD card na 32GB. Kasama rin siya. Ang maganda kasi dito, mga tol, no? Sobrang ano siya, meron siyang wide angle view. Meron siya nung tinatawag na super view. Kaya solid na solid, solve na solve ka dito sa GoPro Hero 4 Silver. Wala kang masasabi talaga. Ang ganda. Tapos yung pickup ng mic niya, wala kang masasay. Pero may nasay ako kasi yung nabili kong unang ano, kasi may mic lapel ako noon. Kaya sabi ko mag-aano na lang ako, mic adapter. Yun, sa kasamaang palad, yung mic adapter natin isang pangit. Ang ginagawa niya is nare-record niya lang yung ano, yung basta nare-record niya ata ng sabay yung surroundings tsaka yung sa mic. Ang nangyari, nagkakasabay, natatabunan. Dapat kasi yun, pag nagsalita ka, ang nare-record niya lang yung audio na nagsasalita ka. Dapat hindi niya isama yung audio na sa paligid. Anong nangyari kasi pinagsasabay niya, ang pangit tuloy. Dito narinig nyo naman, di ba? Kahit medyo mabilis tayo, kahit 60-70 takbo natin, napakalinaw. At hindi ako sumisigaw, mga tol, para sa info nyong lahat, no? Para lang nakikipagkwentuhan, no? Talagang hindi ko piniperso yung boses ko, hindi ko inahapit. Okay na okay talaga to, GoPro Hero 4 Silver, no? Naka-meet up ko yon, tulad ng nasabi ko kanina. Naka-meet up ko siya dito sa District Dasma, no? Ay, District Imus pala, District Dasma, District Imus. At napakabait ni sir, no? Dahil sinama niya lahat sa package. Talagang dalawa yung case, nakita niyo naman. Pero sa part talaga na pinakapanalo tayo is nabenta natin yung tatlo niyang battery din, no? Na yung isa medyo defective pa, no? Pero yung the rest na dalawa is okay. Tas yung dual battery charger na GoPro, no? Nabenta natin yon sa halagang 1,500. So bawin-bawi na yan, boy. Isipin mo, halos 6K natin nakuha. Nabenta natin 1,500, edi halos 5K na lang. Tapos bumili tayo ng tig 850. Ay gagi, halos magkano lang pala talaga. So yun, goods na goods yun, GoPro Hero 4 Silver. Advantage naman ito is ano, hindi ka na mahihirapan mag-sync ng audio kapag nagamit ka ng earphone, no? Tulad sa V50X ko, nagamit ako earphone dun eh. Hindi ka na mahihirapan mag-sync. At hindi ka na mahihirapang yumukuyo ko para makita tong panel gauge, no? Dahil kitang kita siya sa super view. Napakalaking tulong ng super view, lalo na sa mga motovloggers. Kailangan kita yung motor. Meron mga motovloggers na nagsisimula pa lang, tulad ko din naman, nagsisimula pa lang ako, na hindi kita yung motor nila. Okay lang yan, okay lang yan, as long as nag-enjoy ka sa ginagawa mo at quality content, okay na okay lang yan. Hintay-hintay lang, tol, no? Hintay-hintay ka lang. Kung YouTuber ka man ngayon, kung vlogger ka man ngayon, tulad ko na nagsisimula pa lang, hintay lang, tol, magkakaroon ka rin ng GoPro, no? Magkakaroon ka rin ng maayos na camera pang vlogging talaga, na may magandang view, may magandang audio. Kakaroon ka rin yan, tol, dahan-dahan lang, huwag natin biglain, no? So yun lang naman, ano? Maraming salamat kung patuloy ka sumusuporta sa channel ko. Please subscribe, like, comment and share. Takot ako sa lubak na yun, parang hindi normal yung lubak na yun, Sandali, parang hindi normal yung lubak na yun. Check natin. Nakakatakot eh. Wait lang. Hinabahan ako sa lubak na yun, parang ang tagal. A few moments later. May nangyari ba? Kinabahan ako, mga tol. Grabe yung lubak, parang ang haba eh. Wala naman nangyari. Kinabahan lang ako. A few moments later. So ayun, no? Naudlot pa yung pag-outro ko, no? So maraming salamat kung patuloy ka sumusuporta sa channel ko. Kung viewer man kita ngayon at hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka kung di labag sa loob mo. Maraming salamat sa lahat, no? Para Motovlogs. Ride smart, be safe, peace out.